Kumusta mga bata? Welcome sa Storytime with Teacher Jayron. Isang panibagong kwento na naman ang malalaman ninyo ngayong araw nito. Ang libro na aking babasahin ngayon ay pinamagatang Flaming Furnace, Fiery Faith. Isang kwento mula sa Biblia na muling ibinahagi ni Beng Alba Jones at ginuhit ni Beth Parrocha Doctolero mula sa OMF Literature Incorporated. Nanalo ang Babilonya. Nilamon ng malalaking sunog ang mga nayo ng Juda. Habang kumakalat ang apoy, tumatangis ang mga Hudyo para sa mga tatay at mga asawang namatay sa labanan at para sa mga batang lalaki na inagaw mula sa kanilang mga nanay. Sige! Huliin ninyo ang mga pinakamalakas, pinakamalusog at pinakamagandang lalaki. Kailangan ni Haring Nebukadnezar ang mga iyan para magsilbi sa palasyo. Utos ng katulong ng hari na si Aspenaz sa mga hukbo ng Babilonya. Wag! Wag po! Huwag niyo pong kukunin ang mga anak namin! Maawa po kayo sa kanila! Huwag niyo po silang kukunin! Nagmamakaawa ang mga nanay na mula sa mga maharlikang pamilya. Pero may makakapigil ba sa mga taga-Babilonya? Mga anak, huwag niyong kalilimutan ang nag-iisang tunay na Diyos. Makakasama ninyo siya kahit sa bayan ng mga masasama. Magdasal lagi kayo sa ating Diyos. Hindi niya kayo pababayaan. Ang sabi ng mga nanay sa kanilang mga anak ng mga ito ay inagaw mula sa kanila. Ang lungkot-lungkot ng araw na iyon para sa bayan ng Diyos. 3 taon na ang nakalipas, ang mga nadakip na batang lalaki kabilang sina Shadrach, Meshach at Abednego ay malaki na. Sinanay sila na gayahin ang mga gawi ng mga taga-Babilonya. Ngayon ay kaya na nilang magsalita katulad ng mga taga-Babilonya, magdamit katulad ng mga taga-Babilonya at magmukhang tunay na taga-Babilonya. Binigyan din sila ng mga bagong pangalang Babilonya, pero may isang bagay na hindi nila katulad ang mga taga-Babilonya. Pinipili nila ang paraan ng Diyos kahit na ito ang mas mahirap gawin. Noong bagong dating sila sa Babilonya, binigyan sila ng pinakamasarap na pagkain mula sa kusina ng hari. Oo, alam namin na masarap ang pagkain at alak ng hari. Pero mas gusto namin ng tubig at gulay. Pagkalipas ng 10 araw, tingnan ninyo kung hindi kami kasing lusog o mas malusog pa sa iba pa naming kasama. Masarap nga ang pagkain ng hari, pero inialay naman ito sa mga Diyos-Diyosan. Hindi nila kinalimutan ang sinabi ng Diyos. Walang Diyos-Diyosan. Hindi kayo pwedeng magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ngayon, kailangan na naman ni Shadrach, Meshach at Abednego na pumili. Nagpagawa si Haring Nebukadnezar ng isang rebultong ginto. Nang matapos ito, gusto niyang purihin ito ng lahat sa kaharian niya. Napakataas at napakalaki nito, kaya naman makikita ito mula sa malayong malayo. Lahat ng mga opisyal kasama sina Shadrach, Meshach at Abednego ay inutusang puntahan ang rebulto.
Pagkarating doon, isinigaw ng taga-anunsyo ng hari. Iniuutos sa lahat ng tao mula sa lahat ng bansa at wika na lumuhod at sumamba sa rebulto na ipinagawa ni Haring Nebukadnesar sa sandaling marinig ninyo ang musika. Ang sinumang hindi sumunod sa utos na ito ay ihahagis sa naglalagablab na pugon. Di nagtagal, narinig na ang musika galing sa tambuli, plauta, sitar, alpa at iba pang instrumento. Lumuhod ang mga opisyales ng imperyo ng Babylonia sa rebultong ginto. Pero hindi ang lahat. Sa gitna ng mga taong nakaluhod sa harap ng rebulto, may tatlong nakatayo pa rin. Ito ay sina Shadrach, Meshach at Abednego. Sa halip na sundin ang utos ng hari, pinili nilang sundin ang Diyos. May mga astrologo na nagsumbong sa hari tungkol sa pagsuway ng tatlong lalaki mula sa Juda. Galit na galit, tinanong sila ng hari. Totoo ba? Shadrach, Meshach at Abednego? Na hindi kayo naglilingkod sa mga Diyos ko o sumasamba sa mahing ginto na pinatayo ko? Opo, Haring Nebukadnesar, totoo po. Sabay-sabay na sagot ng tatlong lalaki. Binibigyan ko kayo ng isa pang pagkakataon para manatiling buhay. Pagkarinig ninyo ng musika, lumuhod kayo sa rebulto. Hindi, Haring Nebukadnesar, hinding-hindi kami luluhod sa rebulto, sabi ni Shadrach. Umaapoy na sa galit. Namula na ang mukha ng hari. Walang sino man noon ang nagtangkang sumuway sa hari. Ipapatapo ko kayo sa pugon at titigas sa ulo ninyo! Kaya kami iligtas ng Diyos na minamahal namin, sabi ni Meshach. Pero kahit hindi niya ito gawin, hinding-hindi namin paglilingkuran ng mga Diyos-Diyosan ninyo o sasambahin ng mga rebultong ginto na ipinatayo ninyo. Itali ninyo ang tatlong ito! Painitin pa ang pugon ng 7 beses! Utos ni Haring Nebukadnesar sa pinakamalakas niyang kawal. Tingnan natin ngayon kung kaya kayong iligtas ng Diyos nyo. Pumaluskos ang ningas, pumutok ang lumiliyab na kahoy, tumagungdong ang apoy. Hindi nagbibiro ang hari kung gaano kainit ang pugon. Sa sobrang init nito, agad-agad namatay ang mga lalaking nagtapon kay Shadrach, Meshach at Abednego sa pugon. Naghintay ang mga taga-Babylonia na maging abo sina Shadrach, Meshach at Abednego. Sandali! Ilang lalaki ba ang itinapon natin? Tanong ni Haring Nebukadnesar nang makita niya ang mga taong gumagalaw sa loob ng pugon. Hindi ba 3 lang sila? Opo, mahal na Haring Nebukadnesar. 3 lamang po sila sa loob ng pugon. Ang sagot ng kanyang mga tagapayo. Pero bakit 4 na lalaki ang nakikita ko naglalakad sa apoy? At mukhang anak ng mga Diyos ang pang-4. Tingnan ninyo!
Tumakbo si Haring Nebukadnezar malapit sa pasukan ng pugon. Sumigaw siya, "Shadrach, Meshach at Abednego, lumabas kayo!" Laking gulat nila sa kanilang nakita. Sina Shadrach, Meshach at Abednego na naglalakad sa nagbabagang uling palabas ng pugon. Buhay sila! Wala ni isang hibla ng buhok nila ang sumilab. Wala ni isang sinulid ng damit nila ang nasunog. Walang maamoy na usok sa kanila. Manghang-mangha ang hari sa kung paano sila iningatan ng Diyos. Dahil sa nakita niya kung gaano makapangyarihan ng kanilang Diyos, nagbigay ng bagong utos si Haring Nebukadnezar. Sino man mula sa alinmang lahi, bansa o wika na magsasalita laban sa Diyos sina Shadrach, Meshach at Abednego ay papatayin. Walang ibang Diyos na makakapagligtas sa tao tulad ng ginawa ng kanilang Diyos. Napatunayan naming totoo ang ibig sabihin ng mga Hudyong pangalan namin. Ang ibig sabihin ng pangalan ko, Hananias, ay mabait ang Diyos, sabi ni Shadrach. Ang ibig sabihin naman ng pangalan ko, Misael, ay sino ang katulad ng Diyos, sabi naman ni Meshach. At ang ibig sabihin naman ng pangalan kong Azarias ay tinulungan ng Diyos, ang sabi ni Abednego. Tinunaw ng apoy ng tiwala nila sa Diyos ang galit ni Haring Nebukadnezar. Nawala na ang galit ng hari sa kanila at binigyan pa sila ng mas malaking trabaho sa mga probinsya ng Babylonia. Pinarangalan ni Shadrach, Meshach at Abednego ang Diyos mula nang tumapak sila sa Babylonia. Kaya naman, nang tumapak sila sa pugon, pinarangalan din sila ng Diyos. At dito na nagtatapos ang ating kwento.